Ayan po mga kamaster, so naubusan tayo ng mais. So kuha tayo dito. Yan o. Ano, may bitaw. Yan mga kamaster. So ayun po mga kamaster, so magandang umaga po sa inyong lahat. Maligayang pagbabalik pala sa aking munting channel. So sa araw lang ngayon mga kamaster is magtatanim kami ng mais ni Marinong Humboy. So ito po, nandito po yung binhi at saka yung mga bulo Nandito na yung aming binhi. gagamitin. So ayun po mga kamaster. One call away lang talaga si Rakitiro Master, no? Sabi sa akin, tulungan na daw ako magtanim ng mais. Oo. Ayan. So ayun po mga kamaster. So kung nakikita nyo yun mga kamaster, dito po kami magtatanim ng mais, no? Yan. Di sa lupa nila ni Marinong Humboy. Bili pa po ako ng ano, ma'am. So sinamahan ko pala si Marinong Humboy magtanim kasi sinabi niya, tinawagan niya ako kanina na kami daw dalawa magtanim ng mais. So yan. So dito lang namin ilalagay sa gilid mga kamaster, no? Dito. Dito lang namin ilalagay yung binhi. Yan. So ayan po mga kamaster, sisimulan na po natin yung pagtatanim ng mais. So ayan po mga kamaster, so just keep on watching lang kayo dyan. Ayan po mga kamastero, so naubusan tayo ng mais. So kuha tayo dito. Yan o. Ano, may bitaw. Ano mga kamaster?
Magtanim ay di biro, maghapon na tayo po. May itatanim, may aanihin. Ayan po mga kamaster, no? So tapos na po kami magtanim ng mais mga kamaster. And i-update na lang namin kayo sa susunod na vlog. Pag mga ilang months to mga Mga 1 week. Sisibo na to. mga 1 week pa lang mga kamaster. Ha? 3 to 4 days. 3 to 4 days. Sisibol na po yung mais, no? So makikita na po natin yung pagsibol ng mais. So ayun po mga kamaster. So maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta kay Rakitirong Master. So sana suportahan niyo pa rin ako hanggang huli. So ayan po si Marinang Homeboy. Yes, ayan po. Inano namin. Nilagay namin ulit yung sasako yung mga natira pang mga binhi. And ito, i-reserve na lang namin to sa mga susunod pa. So once again, thank you so much kay Rakitirong Master kasi no problem. tinulungan niyo po talaga ako dito sa bukid. No problem. Ayan. Thank you so much. Yun, thank you.